Good morning po mga ka-auto. Ayan po, Vios po, 2012 model. Maingay daw po yung brakes niya pagka nagpo-full brake. Bali, check upin po natin ang preno niya. Papakita po natin, samahan niyo po kami sa pag-check up at paggawa po ng Vios 2012. Open po ang apat na brakes. Thank you po. Vios 2012 model. May tumutunog po sa left side brake. Hindi kaya normal yan to eh. Dumikit na yung ano niya. Ayan. Ay, puro kalawang. Buksan natin yung preno. Kailangan yung pa machine shop ko ito eh. Ayan o. Malalim na. Parang ano to sir ah. Nadadaan ka ba sa maalat? Makalawang masyado. Tagal mo yung brake pad to eh. Ipapa-resurface po natin ito. Ayan po, kinakalawang. I-resurface po natin. Kaya ho tumutunog yung kanyang preno. I-check na rin po natin. Baka manipis na rin yung brake pad. Papalitan na rin natin. Ayan po, babaklasin na natin. Higpit dyan. Palawag pa rin. Parang may kumikis-kis na sir. Pagka ano, magalasgas kasi po yung brake pad nyo nakapatong na po rito sa ano, sa kalawang. Ayan. Ayan, makikita nyo po yan. Tanggalin mo rin ito. Ayan po, may guhit oh. Ayan, nakapatong po sa kalawang yung dalawang gilid ng brake pad. Kaya babaklasin po natin siya, ipapamasin siya, papa-resurface natin. Tapos manipis na rin yung brake pad sir, papalitan na rin po. Ayan. Para mas maganda kasi kung bagong replace kung ano, bago din ang brake pad para makinis. Kasi kung ilalagay po natin itong luma, matigas na to. Ano na po ito, malutong na, manipis na. Tsaka hindi aabot ng isang pa, magpapalit ka. Madodoble lang. Ayan, baklasin po natin. Malamang kabilaan ng babaklasin natin para pantay po ang ano, i-resurface tsaka palit ng brake pad. Ayan po. Ito yung brake pad saka sa taas yung makalaw. Bali pag ni-replace po ito, yung kikinis po yung mamasin po natin. Ayan, thank you po. Abangan nyo po ang pagkatapos ng resurface, papakita namin kung gaano kakinis. Vios po 2012. Ayan po si sir yung may-ari oh. Taga Comelec. Matagal na po natin siyang kliyente. Nire-resurface na po. Napapakita po natin. Kabilaan po yan. Pag natapos na po. Thank you very much po. Na po yung bagong rotor disc na pinamasisya. Yan po, sobrang kinis. Kaya wala na pong kikis-kis, iingay na maririnig. Yan, kinakabit na po yung bracket ng caliper brake. Yan, napakaganda po ng pagkaka-replace. Yan, so kakabit na po itong dalawang kabilaan brake pad niya. Yan po. Maraming salamat po sa panonood. Please subscribe and share po. Thank you.